First ball. Yeah, Alex. First ball, Alex. Gay. Hello, Chikidudi! Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos! So for today's vlog, mga Chikidus, andito tayo sa golf club. So maglalaro kami ng golf for the first time. So tignan nyo kung anong hitsura namin. Okay, bye for a while! Guys, mga Chikidus, the first day sa on our way sa driving range. So first step to learn golf. First timer sa golf, so we're not allowed to play direct sa golf area. Doon muna kami sa driving range na tinatawag yung praktisanan kumbaga. So good luck. Naglakad lang kami kasi hindi kami kasya sa golf cart. Yung teacher lang namin ang andun nagsakay. So that is Ruby. Hello, Chikidudi. Alex is there, is very excited sa lahat. Si Alex ang pinaka-excited. So, ito yung area kung saan practice. Yeah. So, ayan yung mga tao at saka logger at the same time. Iniiwan yung mga gamit dito para hindi ka dala ng gamit mo. So, ayan. Yan yung mga tao dyan. Hello! They are very friendly. So, medyo malayo-layo siguro itech. Medyo malayo-layo. Ayun na, driving range. Ito na, on the way there. So, medyo mahirap tong new na namin. Yeah. So, wala pa kami mga gamit. Kasi hindi pa kami bumili ng sariling gamit. Hindi namin alam kasi kung magustuhan ba namin o we survive. So, ayan siya. So, ayan mga chikududes, ang lamig. Walang araw. Pero okay din kasi kung maaraw siya, grabe yung allergy ko. Atakihin ako sa allergy ko. So, okay din na walang araw. So, ayan mga chikududes, dito na kami sa driving range. Sa praktisan ng area. Ayan. This time, dito muna kami sa driving range. Yung tinatawag na ubong plats. So, yan ang balls. Yan mga chikidus. Yan sila mga chikidus. Yeah, Alex! First ball. Yeah, Alex. First ball, Alex. Gay. Gay. Mak, first second one.
few moments later. Während des Lockdowns, man kann ja nicht verreisen, ja, dass man mehrere Leute, dann kann man auf die Idee Golf zu spielen, weil man auch nicht, ja, gar nicht reisen kann eigentlich. Ne? Und dann sagt meine Frau, sie will auch nicht. Ja. Aber immer in die Richtung. Ja, ist egal, ne? Hauptsache ich will Abstand, Platz, lassen. Eine französische Bulldog. Okay? Also, ja, was Größeres wollten wir nicht. Also, ein Schäferhund oder Berner-Sennhund. Ruby, mga Chikidudes. Then na sige position, Ruby. So, ganda na po, Sunki. Alex, ubos na yung bola niya. Oh. Gini, shop us. Come. Come. Way! Yeah? Yeah, Max. Komm. Ja, aber wie gesagt, wackel, Pudding. So, 1, 2. Ah, die. Ja, den versuchen mal. Den Knie. Very good. And that's our day. Ang daming bula doon. 4 balls na nakaya kong itira this 75. Doon sa 75, 4 balls. Tapos, I think, 20 balls sa 45. Then, 8 balls sa 50. And may isa akong 1 ball sa 120. O, diba? Bongga. Not bad for the first time na natira. Ayan. So, that's all for now. Ayan mga Chikidudes. That's all for now. So, did you enjoy it? You like Ja, it your es war first? super. Yeah. Guter Lehrer, deutscher Meister, hat er gesagt. Ang galing niya. Ang galing ng ano namin teacher, golf lehrer namin or golf trainer namin. Ano siya, champion siya. Isa sa mga world champion dito sa Germany. Ayaw ko lang sabihin ng pangalan kasi ayaw niyang ipaano. So ayan, maglalakad na naman kami. So ayan mga Chikidudes, thank you for watching. So ayan mga Chikidudes, ay napagod kami. So yung training namin is like 1 hour lang siya. Kaming 4, 1 hour lang. So isip-isip namin kung dito ba kami magstay sa club na ito or sa other club. Kasi dalawang club ang nagustuhan ng asawa ko. So we will make a termine or schedule sa other club. Kasi kung magpa-member ka, it's like 1 year for membership. So yung kiddos, pagod sila. So ayan mga Chikidudes, thank you for watching. So please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. So ayan, shoutout sa mga ka-team ko, Team Chikidudi, Team Bayanihan, Team Tubo, Team Malakas, Team Solid Friends, and Team Kasugpo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat, and Team Paslot. Ayan, bye for now.